Mom, happy birthday! Thank you. See? She's now turning 60, but she's look 40. Oh, very Thank beautiful. you so much. Happy birthday! Thank you. I was born to be free. Good afternoon, Iloilo! Ari kami subong sa may Barotac Nuevo sa kay ma'am. We are invited sa 6 years birthday pero sa itsura niya hindi gidya 60. Diyos ko, do ako patigulang siya. So, mangkuto nato ang secret ni ma'am kung paano niya na-maintain iya nga itsura. At the same time, ma'am, bal ko na nga daan nga, she's beautiful inside and out. Ma'am, happy birthday! Thank you. See? She's now turning 60, but she's look 40. Oh, very Thank you beautiful. so much. Ma'am Lourdes, ano ang secret mo, ma'am, nga na-maintain mo yung beauty? Share my blessing because it's a wonderful feeling. The beauty is within and you're gonna look more younger. That's correct. You see guys, nakita niyo ang mga giveaways ni ma'am. Wala lang na yung mga trisika. Diya pang giveaways na ni ma'am karon sacks of rice. At the same time, may grocery items pa ko ito nakita. So, ano pagid ma'am ang message mo sa mga pariyo mo kay edad-edad para ma-maintain nila ang good health kag ang beautiful face as well. Live your life as if it's always your last day. So just be happy, no worries at all. Deal with the problem when it's there. Don't worry about a thing. You know, because life is short, let's all enjoy. Very good. Gito si ma'am daw pang Miss Universe gidyang iya mga sentence. So, thank you very much, ma'am. Have a wonderful birthday and enjoy. Thanks. Sir, mayong hapon. Taga-diri ka man sa Barotac Nuevo. Oo. So, anong mambal mo nga gina-invite ka ni Ma'am Lourdes sa iya birthday? Pwede ka ripay namon. Oh, no? Grabe. So, sa imo nga bilog nga kaboy as tricycle driver, may naka-invite man sa imo nga mag-attend sa party? Wala pa kay ma'am pa lang. Wow, grabe, no? Oo. Ti, anong mambal mo kay Ma'am, sir? Happy birthday, ma'am. Okay, thank you, Gidnong. Thank you. Ari pa gina mga upod ni sir na mga tricycle driver, oh. Nanari ni sila tanan. Okay. Sige. Nong, kung ikaw ang magabutan nga makakuha sang gift, ano ang gusto mo pilion? Tricycle, isa ka sako nga bugas or grocery items or kwarta? Tricycle. Oo, nga aman. Gusto makabulik sa pag-uwi naman. Correct, oo. Kaya anong mambal mo kay Ma'am Lourdes? Salamat din. Oo, no? So, sa tanan mo natin nga party, amo lang gini ang nag-offer sa mga raffle-raffle nga amo ni, no? Oo. Wow, swertigid ka mo nung, no? O sige nung, good luck karon, good luck. Ari ang mga young tricycle drivers naton. So, pila na katuig imo nga drive to? Dua, ma'am. Tuwa, ito imo ito. Isa ko nga. Isa kag tunga. So, subong sa birthday party ni Ma'am Lourdes, ano ang wish mo sa iya? Wish namon tagan gid si Madam ka sang pana Good health. good health kag Nga damo na blessing damo blessing maabot sana. sana. Ay, correct, oo. So, anong mambal mo kay Ma'am Lourdes as a woman nga pagkababae? Anong mambal mo to sa iya? Ang mabuot kag makuan sa aliwan sa mga tricycle. Ano liwat, no? Ano liwat? Malwan. Wow, correct. Giti mo yan, no, yung mambal. Malwan. Malwan, gito. Sa driver. Sige. Okay, So, Happy birthday, Ma'am Lourdes! grabe, gina mga preparation ni Ma'am, no? Hi, Ma'am!
I'm 80 years old, kabaan pa ako, Inday. Wow, no? Ay, tuod, ma'am? Hindi mo timo, lata nga 80, kay tadlong pa imuliko. Ay, siyempre, may text-mate ako. Tuod. Correct eh. Hindi man makipagkita, ayaw niya, di Ay, wow. tuod. Super joker gid si mom niya. Very good gid si mama conversation sa ako niya. Nawili gid ko sa iya. Actually, kung hindi lang bawal ang mga music nga background namin, ija pamatian ang mga sabat niya. Ambal niya na, ambot lang kung kano to, kung ano to. Ambal niya na sa iya nga textmate ko, no? Ay, grabe. Grabe gid akong kadlaw kag ang upod kong nag-arrange ng cake. Ay, kasadya kay ma'am istoryahon, ah. I was Here, the beautiful Mindanao, Coronadal City. Wow. Yes. Important. Galing ni sila. Tanan beautiful. Galing. Ang mga gwapa sa mga beautiful ladies na naka-violet. Hi lang, guys. Ayan, mo na lang ah. Hello. Oh, hi. Hi, tita. Hi, tita. Hi. Kasi Tibo man siya actually, ma'am. That is the sister of Ma'am Lord. Nag-aalang ka, okay? Galing, ma'am. Happy birthday! Thank you! Wow, sila bugay, boys, kidney mo. Hello! Hi! Wow! Come on, beautiful, Gijaya. Of course, hindi man ang paperde ni. Siyempre. Boss! Hello! Welcome to Barotac Nueva! Happy birthday, Mami Lourdes! Mwah! Ang gawin yung beautiful eyelash. Greet si Ma'am Lourdes. Happy birthday. Happy birthday, Tita Lourdes! Wow! Okay. And you also lang gapo. Happy birthday, Mami Lourdes! Do ako na kilig-kilig. Of course, ikaw man lang. Gauwa ko. Happy birthday, Madam! Gusto mo doon na? Thank you! Okay. Happy birthday, Tita Lourdes! Love, love! Oh, happy birthday, Mami Lourdes! Ay, te. Ito sino artista ni Karon. Dahil lang karon lang. Madumduban ko na karon. Ay, hindi daw may siniverse yung contestant siya. Ano? Liwata. Ready? One, Happy birthday! okay. Short story. Thank you very much. All girls, ready na? We will start na. Mami mo, neto ka yung kapila ka. Mom, happy birthday! Enjoy! Mwah! Hello, Mami Lourdes. Happy birthday. Wish you all the best in life. Good health always. Sige na. Bitalikod bilang gabi. Nami sa imo. Ay, te. So, sikwan ka. Sa pakoy? Wow. Start na. Dali lang, sir. May kaapay.
of our celebrators, angels. Violet sa pulang arriba. Sa init pa, yellow. Violet, di mo kalimutan. DJ's rockin', remix collection. The Western calendar, shaped and determined by Christianity, sees the birth of Jesus of Nazareth, known as the Christ, as the turning point of history. Thus, in everything we do, we have to put and love God above all things. Friends, ladies and gentlemen, please stand for the opening prayer, which will be played on the record. These are the angels that always make our celebrator happy. DJ's rockin', remix collection.
is a moment in each of our lives when life gains richer meaning because it is shared. Ladies and gentlemen, let's welcome Ma'am Lourdes with her son, the most generous woman I know. I was born to be free. I was born to be free. I was born to be free. Go, everybody!
before that, we would like to acknowledge our well-known vlogger. Live kita subong sa Facebook at sa cable, channel 982.3. Ma'am Melanie Vaccinella, din amo siyang pinakasikat ka vlogger sa Iloilo. Din na to siya. Oh, ato mga bisita, smile! Oh, ara siya. Okay, angels, come closer to our birthday celebrator, please. Para sa Facebook Live. Oh, kita nyo? Ang among mga special guest, mga sikat drivers, palakpak liwat sa aton mga angels. Ang unang sekreto sa aton birthday girl, ang pinakadami nga angel, karoon pwede nyo maraffle kay madala puli. Okay, angels, thank you very much for that great moment. Oh, nakapapicture na kita live. Tita Rose, napicture na ang mga angels with Tita Lourdes. Ang MC, dirikwa na ang kama-kama. Oh, exit na yung pag-split niya, itlog yan na buka. Well, ano na mga guys, ang Chanel, tag 1 million, tag 800,000, bag lang na. Pero damo na siya bag. Galing, pag katuya sa store, wala na siya nagsulod. Di pa nung dumiyam na, i-celebrate na lang ang birthday ko sa rancho with ang mga special people. Ang kaputanan, ha, 30 ka mo, manaang ibakal ko ka baga 1 million, igasto ko na rin sa pulo masikat, mga groceries, kag tanan-tanan, bugas, ay panghatag sa inyo, tanan. So, hindi ka namin, no, di ba? Tanan yung mga taga-rancho, amo na lang na ang tagipuso kay Tita Lourdes, no, managtag na lang kada birthday, hindi nga mapahotel, kasi mabayo-bayo, wala man to may matabo. Okay? Palakpakan dalawa na to birthday girl! Kundi, ang Chanel nga bag nga daangguya nga, gift niya sa self niya, nangin cake na lang. Palakpakan dalawa ng cake! Mas try siya. Pero anyway, damo siya, pag chismisan pa ka, mga bagya, tag 2 ka milyon bili. Oo, ihatag niya ko na sa akong mag-retire ang isa. Oo. Mas size na lang siya ka-cake nga. Amo na niya ang Chanel. Mas dami kitang nagakanta. Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kasi, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Meron dalo niyang amon nga, angel nga nakapula. Hungitan siya kuno kaya only son. Tanan nga sikat, may ngalan nga Vincent. Vincent 1 to 10. Amo ni siya si Vincent. Are you hungry like me? Yes. Ma-early dinner kita, Tita Lourdes. Ma-early dinner kuno ay gusto ni Tita makahaon kita para sa entertainment karon. Happy-happy kita.